Mga ka-basic, Michael Cunanan nga pala ang inyong at your service kabaklas. So ngayon papakita ko sa inyo yung ating first DIY project para sa Aerox 155 nut. Ayan, nakikita nyo naman, ginawa natin siyang rat lock yung ating pipe. So yung challenge na to, mga ka-basic, hindi tayo gagamit ng liha or paint remover, kuskus lang, sapat na. Okay, so sa inyo kung ano yung ginamit kong pang kuskus dito. Ayan, ito siya. Ayan yung scotch bright na stripping pad. Okay? So wala kasing masyadong mabiling liha ngayon. Medyo nagkakaubusan na. So ito na yung ginamit ko. So kung gusto niyo makita kung paano ko siya ginawa or ginamit, so stay tuned lang kayo at papakita ko sa inyo. So kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe and mag-like po para lagi kayong updated sa ating mga video. It was at this moment he knew. He fucked up. Oh no! Hold me close till I get up. Time
side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
nakabit na siya. Okay. So ito yung output ng ginawa natin. Okay, so kinaskas pa lang natin yan. Hindi pa natin siya in-apply ng metal polish. Okay, hindi pa natin siya spray ng top coat. Okay. So kung gusto niyo na update regarding dito sa project na to, tune in lang kayo, subscribe and hit that like button para lagi po kayo updated. Oh no!